Manungkup ko po, manalangin tana. Malagod, kaya kaming igpa salamat kaya pong walang kapupusan kaya kapablasang pagkalubanan ng kaya pong biyayang pong sikanan. Igpaaking pinandi tayo iti, ay talaga milaring kaya kaming balang sarili ngini nga ba kayo iti. Diyos ko, sana po manyamayang pong panimunan ng balang metong kaya kami ngini pinandit. Bang mag-aral kami kimbiyanan ng iskwelaan. Diyos ko, sana ragu itang kaya kang pamanimuna. Mesa kakawang kaya kami ngini pinandit ban kanite kaya gumalyari makagawang kabatatungan karing kaya kang kaburian. Ikpang banalan timurin ngini nga ba kayo ti Diyos ko. Sana raguin ng kaya kaming kapatada, pinili mo karing dakal makanyan niya sapong dinansikanan. Makanya niya sa ragong ngay batang kayang sarili, kim pinantit karing banal ng tungkulan kaya kaban kanita. Itang pangakong paibat kaya kamakanya no ragong ibalita ang pong ituro. Itang mayap minggawan na ikasulong nanim kaya kayang kasalpantayanan. Diyos ko sana ragu. Makanyan kayangan pong bukloran, kitang mapali mong dugot. Ban kanita po Ginoo yung kasangkanan karing kekeng balang sarili pa. Eya po malyaring manatili. Ginawa ngayon yung pinandi tayo iti siya naraguan timurin din kekeng sablang kapatid nung nulaman po ka rin. Lalong lalo na retang katubalik yung kekeng kasalpantayanan. Nanggana po Ginoo rin yung kekeng kapatid. Ito po ka rin yung sarili dampi bale-bale. Nanggana po Ginoo yung kekeng kapatid. At siya yung bale ng ampunan anak na yung kariyan ban kanita. Diyos ko manyan mo sapong payupayan. O bendisyonan kitang mayupaya mong gamat ban kanita. Makanyang kikar gumisasang metong miyabi-yabi. Darapat ka rin banal mong kaburian. Hanggang na po ikiyang sablang mikakapatid ngayon pinandit Diyos ko nung nino masargo yung bitbita panandam Diyos ko sana rago. Pota pong mamanuli kami mamanuli yung banal na santuario Diyos ko sana rago. Makanya mo sa pong baklasan sa sablang kapanandaman ban kanita. Makanyang kikar gumayaring giganap. Insi ka na ng pompe sa karing kikiyang balang kisikang kaang laman. Diyos ko ngayon pinandit ka mo po din kikiyang karalungan sa po tanggapan mula. Antila pong mabanglungayin yung banal mong harapan tanggapan na naman sa po Ginoo. Itang lima kaya blasan madabat ng ngeni. Ang gamang po king wakas. Iyan asa po. Salamat po.
O ating gabiyeng alang bayad, nga napamyeyeng alang bayad. Uling iti yang matulid, Gino king kayang arapan. Itang taong may biyasa na, king Diyos at may kakilala, waking nano mang bagi, dating sabla kabiyas na niya. Itang kalam ampong lugod, balen ko babiye kaya kayo, iti king bayeng ampunan, kilob dareting pusoyo. Banking balang penandit do, sa blaking pamakiramdamiyo, ketang ama no naning Diyos, king puso sa isimpaniyo. Nga nanitang makatala, kanyang santong kasulatan, maging ingka kong pamati, ake kayo kuay doang. Nganing Diyos binyeneyan, kaya kung ano alang bayad, tawa makatuliran mo, pamiyeyeping alang bayad. King kayo po yan aning Diyos, manatili ko sang tapat, karing balang tungkulan niyo, king Diyos yuwa, tinggap yuya. Pakikuanan mo sa balen, bukas ding bukas yusano, maging lunto lang modelo, lalong magit ing dapat na. Ning metong atawong manwala, king Diyos at may kakilala, wading balang ke kong diwa sa napisan metong yulo. Banking ika sulong napin,
tawing pa manuwala na, lunto ko sang tingtetagan, tao king katungkulano. Ikong sabla ngeni, sibola rey nung karinon, wapin ketira ko disan, king baka yung makiramdam. Karing ama no naning Diyos, pagkalubno kaya kayungan, maging munyelas ang ganap, king puso yo at panamdam. Itiking bayo lang gawan, king puso yo at isimpan itanggang dapat amayap bang itike kayong gawan. King ba kayong mipatutuan, ke kong kasal pantayanan, king ikopin, ing tune ng manuparan. Balen ko ka, bayat dapin, tingal do yung paintungulan. Balening sakit ning yato, wake kayo ne durugang. Ingadan ko, ke kong sablawa magtapat na kongan. King ke kong kasal pantayanan, tikdo kong makatuliran. Uling ing maging lunas no, panuluning yatong atiyo. Ding mayap yung pamanyapat, king arapan aning Ginoo. Nanulapin ding sulit no, anggangin pierno atiyo. Karing pilulubugtan nyo ng Diyos wayatiyo. Pakabitasan nyo sana sablang tawong makiramdam. Ela sana maging bating ding kabyasnan kaya kayungan. Nunelalo ko sang maigit dapat king makatuliran. Banitang metong Diyos tumulaya kaya konangan. Wapining sakit ning yato. Itiat babatiyoyo. Karakaldaring sasangseng tatangisat luangati. O nanong takot mo balen, nunding dapat mo atilo. Keng burino ning Ginong Diyos, sumakayugne na kayo. Kasal pantayanan ke konge ni balen mitik doyo. King bayo yang palablaban sa blangkakong talasamba. Lalo ke kong manungkulan sa blay nga duwan ko sana. Maging ke kong hanggang membro aketi ko tipahan ko. Yabayabayan nyo sana ring balang dapat yung mayap. King hanggang burina ning Diyos wapin lumakad na kongan. Kalwalas no aning ranglayan king bayong pagobran nga no. Maladlara nakabiyas nan ing Diyos babiene kaya kongan. Wapin balen, bitbitan maing mit mong kapibabatan. Pelalong kababanalog kaya kayo yasa ng gawan. Itike kayo yang saglit. At kaya kayong daramdamon. Ding amano na ning Diyos, king bayo lang pag-aralan. Eya sana maging bibiyong ingangin na at yung lunto. Karing kekong pakiramdam, karing amano ning Ginoo. Pakabitasan mo balen, karing aldo, gigulan mo. Mikayati no sang ganap, sa blading palang puso yu. Karing katuruan ning Diyos, kabias biyabye na langan. Kaya ko hanggang katuruan sa blaala na lang kulang. Iti maging balik-balik, karing kekong pakiramdam pablasang ing metong atawo ing yang mapangalingwan. Anya ing Diyos ing lugod no. Kaya kayongan babiye na yo. Bale ning adan ko sana king puso yu dagdagan yo. Tapat yu sang panalangin king Diyos at aduan yu yo. Nano mang sigwad ang atiyo sa blamilisya ko sana. Kapamila tandangeni, ding mayap yung pamanya po. Wapin itaguyod yuyo, king kekong ko starilinan. Kasal pantayanan na yan, tao bang itigawano,
mengat mo la sanang lugod, dapat tao banggawa no. Mapanalangin ko sano, o sa blangka kung delanan, king kaya kayong katipunan, kaya ko ingadwan ko'y kongan. Piyaya bayan niyo sano, karalungan yu king ginungnuan, ing eyo sa luntot akit karing kekong panimanman. Dakalaret ang tumanyis, manyambita na yatiyo, itang mitmong kasakitan damdaman dereting tao. Ngengi kong kakong bisan, manwala king kakong reyno, pakabita sa niyo sana, reting balang daraptan niyo. Nung detiat lanong kulang king lagyuning kayo pa yan, wapining kanuana ng Diyos kaya kayo ni ipanabang. Musang tingke kayong dapat way biliyong ang legal. Karing tawong kapatadiyo aketi kayabe yungan. Waning tao sa sabiyana, lugod nga na wayatiyo, nga naking kakong sarili, manyambitan niya yung tao. Dapat nung kareting dapat wa magkulang yung tao, iti metong yang malaram, sana ka kalingwan niyo. Ing lugod noon ang ginong Diyos, kaya kayo babiyen ang sabla. Ing lugod noon ang ginong Diyos, ganapitang tulana. Kapamilata na balen, kaya kong pa, manuwala po. Kasalpantayanan yung yan, wapin ita guyod yuyo. Kaya taping pelalong malatining kaya kayong pamanyapat. Wapin ikong sabla-sabla, mikakalugod kong ano sa. Pakit yupin, king ginong Diyos, tigtakban yu, metong lamo. King bakong mayakit balen, ing metong mu, ing dapat yu. Kay ba't da rin kakong delo, abilang suyo kaya kayo. Ikong sabla-sabla ngeni, mapanalangin niyang tao. Mamo nagyoy itang subok, king ninumang manwalawa, magtapat ko king ginong Diyos, wasablami lisya kayo. Waking balang kekong dapat, pakabitasan niyo kongan, nung detiyat lalang kulang, balen salamat kekongan. King saglit kong pamanipo, ing kalam lalakwan kengan, bukas king bayong gamitan karingaldo yung darata. King saglit penandit na ning kakong pamanyuyo, lalakwan kalam lugudat ampunan niyo. Adios keko yung bendesyon, sabla lalaganap kuyo. Ding mayap yung pamanyapot, wala lusang dagdagan lo. King purino ning ginong Diyos, tao saye payaliyo. King baka yung mi payalian, bukas ding bukas ipa. Sinuyo ke kayong ini, king ke kayong katipunan. Lalakwan ke itang lugod, bang miyabe-yabe kongan. King mayap pamanyapot karing banal yung tungkulan. Adios keko, sabla-sabla, Santa Veronica. Yang nakalpong nakalasalamat king lugod na ng Diyos kaya katamo. Pablasang akagit na yung kaya katang kakulangan makanya nakatapang mo rin pong tutruing paralan. Manting upayang makanyantangan milisya hing nanoman parusan ng yato. Muna po yabot ko yung may pawaras kaya kayo. Yang pagsamantala ako pong tinalang kaya katang kapulungan uling mityak si kumari ko. Napon sabi na alaying mamuntukan tamo. At inlapukan nung meeting King Laguna, King Region 7A. Yang makanyan man po
potang ng Diyos, gaway ang paralan na lang masakit. Lalo na potang kakit na kay katamo, yung pamisasan metong, pamikakalugod, muna aking kay katang kasalpantayanan. Potang kakit na kay katamo, din kay katamong katungkulan, ang giyang etala po, diretsong nga gagawa, wali nga tintapang laman, pero yung Diyos panwanana, potang nga tintang pamisasan metong. Yapin po, adwan ko kay kayo, sana, magari karkya katampuso, yung pamisasan metong, makayukol kayong burinan ng apong gino. Sabi na ni Manala Espiritu nandin, noon niya yung darapat mayap, karing kalupan ng tao, hagit din Diyos. Yung darapat mayap, alam pa magkunwari. Nung darapat kang mayap, nakachitsup pakakak. Huwita po yung burina ng Diyos sa mumuna ng kautusan. Hulin ka rin dating nga do, tanggapan tayo yung kayariamban mo. Anyapin po, metong pa, sabihan ko kay kayo, kung kayabi akong manungkulan, babayit lalaki, pamali ako po kay kayo, at intamong adwang makayampon ka rin kikatangampunan. Anyapin po yung kikatamong pamag-duty, gawan tamo pong pasibayo. Huling ating manandaman ngayon sa lukuyan, king kikatangampunan na dwala po. Ngayon po, paninayan tayo, halalo po ata, rin speaker tamo na. Sa bagay, dakal naman po rin speaker ken. Yung pong kakatamong tema, tapang sa gitna ng takot. Kanya pong Hebreos 13:5-6. Efeso 6:18. Lawin-lawin ko po rin kakatamong speaker lalo. Pero makanya naman, dakal naman din kakatamang maging speaker. Ngayon po yung paninayan tamo, banting upayang umiyang diwa at paliwanag na yung kakatamong tema. Yung kikatamo po ang kapatid Carlos Miranda, ya po yung paninayin tamo. At suya po kayang lalam. Bayo po yung sabla, babeke po yung maya pa oras. Yung nga pong gino, karing pangakong titipa, tuturuan pong magmalasakit karing balang sarilita mo. At karing pengari, maya payabak po kekongan. Kapalad ko po ne, king keraklanda ring kapatad tamo, minuna kong midinan oras. Salamat po kin Diyos at midinan kong pagkakataon. Uring sabi na ni tang amano na ning pangako nandin, kitang katatawlyanan nung atandanan niya, nung ninuman ka nung makarine, king lagyuna arapan daring dakalataw, yan naman pikarine nakatamo, arapan ng ikpatamo. Impong topic ne po kasanting. Tapang sa gitna ng takot. Tapang po ng kahit takot. Ne po. Sana po itang tapang ay ito. Sana po itang takot. King kaya katampong pamag-aral, itamongan po daranas tangan ti kanining takot. Potanging metong nga tao, daralan niyang kasakitan. Potanging metong nga tao, yung sablang pagsubok, lalabas kaya katamo. Pero etamo apigilan. Uringin Diyos, lalawe na ing balang metong kaya katamo. At babyening pagsubok kaya katamo. Karing balang sarilita mo nung no ka rin, itang agyutang pibatan. Ang Diyos po, binye ing subok king tao na malyaring pibatan. Anya mo babyene uring apibata taya. Balo ko po lingad kay kayo itamongan. Dadalan ngan kay katamo ing kapagsubukan.
Pero sabi na, ning apong Ginoo, ning banal ay amano, mapanalangin niya sa ing metong nga tao. Kanita ing nanumang bagay pagsubok adaralan king biyena ning metong nga tao potang mapanalangin niyo at tapat mo sana iti mararandam la. Amasa ko pong ditak king Hebreo king kaya katamong topic. Andiyan pong medyo mapulano rin ka na akong mata. Kinguli na po ning subok. Choking ka na akong pisikang laman. Yapin po itang sandang diabetes. Pulala po rin mata ko. Pero makanyan man kinguli na ning lugod ning apong Ginoo. Akakit ko pamurin. Kaya ni pong 13:5 says, ana po ning topic tamo. Kasulit siya, basan kaya po, at pakiramdaman niya, baye pong apilasa. 13:5 says, sagli mo po. Nano pata, king maya patetagan, asabi tamo ing Ginoo yung kanakong talasaw, eko tatakot, nanumang arapat na kanako yung tao. Ulitan kayo po, kanya po palang magbasa yung 5. Lukas kayo king lugod king salapi, managyuya ketang atiyo ke kayo uling yamurin ning sinabi na, era ka lakwan ni era ka paimburisan. Sabi na po, maglubas tamo kano, king salapi. Bakit po kaya? O ba't makanya niya ing amanong makasulat? Kasi po, ing salapi, yamot me ning dewakan. Aglene po ning pamikasala na ning tao. Pero kaya katamong ating laman, amanin tun karagdagan, kailangan niya po yung salapi. Bayang may ganap yung tao. Dapat po atin niyang pasubali. Kailangan po yung salapi, alwaya yung kaya katamong tutukyan. Nune yung tuki kaya katamo, kaya katang kaburian. Nano pata king maya patetagan, asabi tamo yung ginuing kanakong talasahaw. Eko tumakot, nanong arapat na kanako ning tao. Sabi na, takano tatakot. Nano laman ding bagay adata nga pagsubok king biyena ning meto nga tao, yata maliligalig. Uring Diyos, yung kaya katamong santungan. Kaya ni pong Hebreo, dalit akwari, makasulat siya, nung nanuing pengakunan ng Ginoo karing metong atalasamba. Sabi na po kining dalit, nung ngayon magkamali, kiniyang 46. Ita pong pengakunan ng Ginoo karing anak na. Ing Diyos siya yung kekatang santungan at sikanan, metong yang makasadyang saup king kaligaligan. Albenyo po, ing Diyos po kano nung datang itang pagsubok king kekang biye, itang kaligaligan, nakapabustan. Uring makasadyang saup nga na king kaligaligan. Isipin po, in tao kailangan manalangin niyang tapat, ban kanita in Diyos, pabustan. Kaya pong dos, uli na niti, eka mitatakutan, agyang ing labuad mialiwa. Agyang ding bundok, magunlang milipat king pusur daring dayat malat. Nanuya po ita. Yapin po itang, metong ne po itang amanondang tsunami. Nung ugunani ing dagat, ing hapong Ginoo, tamo po dapat maliligalig. Agyang ing karilang danong mabiyong at maligalig. Agyang ding bundok galgala, uli na ning kapakalulwana. Ito po yung lugod na ni nga pong Ginoo, yung pakalulong pagkalub na kaya katamo. Mayon man masikan ko mo itamo at yutamo kayo. Nakatampo paboren. Makasadyaya po, kekang takot.
nakapu pabustan, nune ing tao kailangan mapanalangin niya at itang kayang kasalpantayanan panatilyanan pong talananeng matalik. Oriti mo puring makuyad kong ayamano, amalyari kong pawaga, ngayon nga bakay ti sana maging tunay tamong pong tapat at talasamba. Uring sasabyanan ng San Mateo 4:23, ang Diyos nga na panintunano retang tunay talasamba. At itamo po balo ko tunay tamongan talasamba. Ing nanumang bagay king pangaytsuta mo, king kilubnan ng santuaryo ng iti, likwan tala rin kikatang pibale-bale, ing problema, ing nanumang bagay, king muli na nga pong ginoong ngayon itsuta mo, king kikatang pamagaral. Maya payabak po, at sana tanggapan tayo itang presensya pong kalam, pakalulo ng Diyos, karing balang anak ng maminto, karing burina. Salamat po, maya payabak, yakongan. Yang salamat po. Hindi katang kapatid. Yang binyan ng pamagal kay katam. Yang muna kayo. Yang welcome kayo po. Hindi katamong kapatid balikbayan. Salamat po kin Diyos. Mira siyang pasibayong payapa. Iba pang season po. Welcome ko po. Yang pasibaya po ay hindi rin ng kung oras. Yang meto nga speaker, hindi katamo pong kapatid Rod Gomez. Paninayin tayo po. Hingkalam katupayan ng mayupayang Diyos, muna ipayabot ko kaya kayong sablang talasal pantayang kalupa ko, na nung makananong magkapilit, gagalot maminto, karing kaburyan ng Diyos, na nung makananong mitipon, kining santuaryo, na nung makananong bang magaral, karing salita ng Diyos, bang tupad, karing gawa ng Diyos, at bang makanyan pag-aralan, tuparan, ilugod ng Diyos. Na nung makananong ngulit pa si Bayo, makanyan naman pong masanting yung topic, may talaga, ngayon yung kaurasan na iti, na may palat po, may itong pasibayong, may itong tagapagsalita, tagapagayag king salita ng Diyos, na nung makananong yung tema tamo po, tapang sa gitna ng takot. Tapang sa gitna ng takot. Kung kayan niya po, tapang, pero atin niyang takot. Kim pong literal bagay nung makananong kimpiyakitan na minsan kinkiyakatamong sarili, kinkiyakatamong gagawan nung makananong tatakot tamo. Dapat ating tepangan. Bakit tayong sumabi? Nanong makananong literal bagay ang mangyari king tao, nanong makananong minsan, kinamong simpleng bagay yung tao, ay, king pamag-apply na mo po, ay, ako mayari. Natakot ko po nanong interview, nanong pakibat ko. Pero itang tapang nung makananong magpursigi ka, bang makantang kaptan mo, ing pagnasan mo, kimbiye, makapag-obra ka, bang ipagnasan mo, ing kumabiya ka, kiting yatong iti. Dapat, nung pag-iralan tamo, king Biblia, na ano yung sasabyan na king tapang sa gitna ng takot. Ano po kining Hebreo, makanyang kepong basan king Tagalog, nung makananong sabi na, nung makanano yung metong atalsal pantaya, na minsan kukutang iya, na nung makananong, minsan, tao ko mo tao yamo, na nung makananong, sasabihan tamo king sarili tamo, didinan tanang limitasyon, na yung sablang bagay nung kaya katamong ekwagyo, minsan
kung kaya katamong pag-aralan, susukutan na. Ne po? Pero kung kaya katamong pag-aralan, sabi napin ng Ebanghelyo, na nung makananong yung Diyos abeme, mo dapat pitakutan ng sablang bage. Sabi napin, ni intawo, na sabi na, may pikitakutan. Nung makananong sabi na po, Kenny, na nung makananong dapat tamong pitakutan o pangilagan, iwasan king kaya katamong biye. Nasabihan tamong pitakutan nung makananong sabi na, mangilag kayo, na po kening Hebreo 13, 5 hanggang 6. Mangilag kayo sa pag-ibig, sa salapi, mangagsiya kayo sa inyong tinatangkilik. Nung makananong ita po, na yung meto nga tao, minsan nasabi tamo, makwal tayo. Yung meto nga sabihan tamo, yung meto nga tao, lubas siya. Kaluluya. Pero sabi na Kenny, magkontento tamo kim pagkalub ng Diyos kaya katamo. Yan ang buring sabihan, na magobra. Nanong makananong akakit tamo, din tao magnasalang mikwalto. Pero, king nanong bagay at king nanong paralan nagagawa, manakula po. Tatakot la po rin, po tamadakap la. Nanong makananong atin la pong tapang, mikwalto. Pero king alawang paralan. Ne po? Pero kaya po sabi ng Ebanghelyo, makonteto tamo po king kaya katamong kayatinan. Etamo po magnasa, ketang etamo agyu. At etamo pagnasan o gagawan ing karampatan. Tutupo nung mga nanong magnasa tamo kimbiya tamo na, lalo na ding di pamilyang tao, na nung makananong ding anak da, burida, ing atin lang nga pagkaluba masanting biya karela. Na nung makananong ding aliwa king alawang paralan, ding aliwa king maya paparalan. Kaya pag-aralan tamo po at pag-isipan, nanukaran niya po itang tapang tamo. Tapang gawa kitang gusto, na nung makananong, na kaya katamong pag-isipan, alang takot. Dapat minsan kung kaya katamong lawen, atin tapang gagawa tamo, kinggit naning, tapang kinggit naning takot. Kasi minsan atin pamikakuno kaya katamong sarili. Pero ini po, nung makananong talaga tayo kaya katang sarili, na nung makananong ating tepangan, apaman niya pat king mayap. Na nung minsan, atin po talagang maging kakimbiyan ng tao, maging suliranin, o maging pagsubok o trials ng tao. Mga niyang tamo pong pagkapilitan, gawan, nung mga nanoy gusto at karampatan, amit mong katuliran. Sabi na po tuloy sapagkat siya rin ang nagsabi sa anumang paraan ni hindi kita pakukulangin, sa anumang paraan ni hindi kita pababayaan. In Diyos po yung sinabi kanini. Sabi na, king nanumang bagay, king nanumang paralan, nakapagkulangan, Kung talaga pong ita mo, tapat tamo, sabi natin ng Banal Espiritu, magtapat tamo mo. Magtapat tamo natin buong tapang. Ing takotayan milakoya po. Nanong mga nanong manalig tamo king Diyos, in sablang bage, mga niya na pong ituro, at mga niya na pong paintulot, ibekya katamo. Sabi namin po, nanong pika punuyo, nanong mga nanong ding ayop king banwa, naman magobra, dapat mamangan la. Ika pa kayang taong lelangana matas auri king ayop. Ne po, kung ika, matulid ka, tapat kang tao, talatuki kayo. Kapatad, ala ka dapat takot. Wuling, nanong makananong makasulat mo rin. Sabi na, King Oswe, nanong makananong anak ng Non,
nanong manong minunap, bayo kay Moises. Nanong mga nanong tapat la rin tao nga rin nanong mga nanong tinuki ken Diyos. Nanong mga nanong sabi na, eko, dapat tumakot king kalupa yung tao. O ninumang marap king kaya kayong arapan. Eko, dapat tumakot. Uling niya ko ing abeyu. Sabi na po Kenny, basan ke, bangka niya pong lalong lumino. Ana po Kenny Oswe 1:5. Ana po Kenny? Sabi na kang Oswe, ana po Kenny, uling ni Oswe po betong ning alagad ng Diyos na nung mga nanong yang inutos ni anitang minunang panahon ni Oswe, kalupa ng Moises, alagad na nung mga nanong ipapangaral ni yung ebanghelyo o yung salita ng Diyos. Sabi na Kenny, walang makakatay yung sino mang tao sa harap mo sa lahat ng araw ng iyong buhay. Kung paano ako sumakay Moises, ay gayon din naman sa iyo ang hindi kita iiwan ni pababayaan. Sabi na po, metong nepong pangako yung Diyos ini, na nung makananong ikatapat ka, metong kang metatatan Kristiyano, tagapagsyag ng salita ng Diyos, bang mga may bulalag, kindapat at lugod ng Diyos, eka po dapat tumakot. Uling, sabi na ng Ebanghelyo, anong mga nanong eko niya po basan, sabi na ni, ingse po man mumbuak, ede atagkil. Hanggang at yun na po kening kaligaligan, king yato. Kung ika, tapat ka, king Diyos, at yung mitmong tapang, ing kaya kang pamanuki kayo, ala po dapat takot, na kaya katamong pamanuki kayo. Mga nyan kaya pong tuluyan na kayo ng Seyes, king Ebreo, ano pat ating sinabi sabi na ano pat ating masasabi ng buong tapang, ang Panginoon ang aking katulong. Hindi ako matatakot anumang magagawa sa akin ng tao. Kita po, anong makananong kaya katamo pong pag-aralan, tuned, talamak na po yung dewakan king yato. Anong makananong mong, minsan simple mong bagay, apibadyanin ng tao, cellphone, panakawan de, yung tao. At makanyan kumitil lang biye. Bang makanyan kunan de itang pibadyanin ng tao. Kaya, kung ika tapat ka, talapaminto, talatukin ng Kristo, deng sablang, kaligaligan king yato ngayon, ilisyano po kaya kayong nin Diyos, ipampan nalo. Ne po? Kaya, tamo po tatakot, nung magtapat tamo po, nung makanyang tayang bandyan, imit mong tapang, king pamaminto at pamanuki king Diyos. Timo po yung kanakong ay suyo, at pa pong mapilan na tagapagsalita, makanyan ko niya pong iabot, yung maya pahabak. Dakal pong salamat. Yang salamat po, ang katamong kapatid. Ngayon yang ating pong magsalita, karang katamong kapatid kaya nga liwang bansa. Ne po, pamilya niya po kano rin, maka-online niya po kano. Chapi. Ako na. Maya payabak po kaya kayo. Sa bilang kapatad. Kukumasando ko po. Kami naman po gini. Maya panagaman po. Ngayon po may gitago ko pamipulong iti. Bang akit na kayo hanggang ken mo pong screen, ken mo pong monitor. Ngayon po
In pong temang binyan ng JJ po, yapin ni pong tapang sa gitna ng takot. Masyado pong matalinhaga ang po pong malwalas ini pong pamag-aaralay ni. Dapat binyan niya pong referensya ning kaya mo pong ning Epeso. Ilapin po Epeso 6, Kapitulo 6, versikulo 10 hanggang pong 18 na ilapin po ring gayak na ning Diyos. Nung makana nung puwatang at suya po kaya mo nga utusan ang puwaring pagawa na po ning kaya katamong Diyos, yapin po ing takot. Yapin po itang tapang manatili karing kaya katamong. Dapat para ka na ako po, ing maging takot. Yapin po ing puwatang medinan kang subok ditbok ning Diyos. Uling anapin po ning makasulat na kay nga kasulatan na ninumang king kagulutan ning Diyos, king kagulutan ng Kristo, dumalan niya po king subok na nung makanano po ing dalana ng subok ning kikatamong Ginoong Kristo, nga tsuya pa po king yatong iti, na yapin po ing katatakutan tamo o katatakutan ko na nung etal detang subok areta etala po akabyusan, yapin po ing kapupuntalanan tang sa gitna ng takot. Kasi po puwatang manalig tamo po king kagulutan ning Diyos, bisa tamo po ang pungali misubukan tamo, subukan na katamo. Nung nuan no tamo po anti katatag pong katiben na king kaya po king kikatamo pong pamaniwala kayo. Kaya sana po, deni pong gayak na ning Diyos na ilapin po rin ning papasulod na kaya katamo at pagawa na pong meto nga baluti bang may nanuman po ing subok kaya katamo pong danasan inga kabiusan tayo pong mayon at makanyanta mo pong tanggapan itang kaya sano po itang pengako na po tang miras po itang panahon nung no ko rin niya maging karintamo mo naman. Deti mo po ilang dit ko kabyas na nataintindihan kaya ni po kaya ni po mitalake at babatsanda kayo po maya payaba kaya kayo ngangken sa blang pengarian po ang kapatad at sana po king datanging panahon pa po akayabe ko pa po akayabe da kayong galawang pong gawa ka rin tungkulan. Itanamo po maya kayo sa blang pengari po ang pong kapatad.
Yang lawin niyo po yung lugod na ng Diyos kaya katamo. Ang giyang at tsula po kaya nga lumang bansa ang ini kasabitan na lang. Ne po? Nyapin po nung darandaman nyo, iko hanggang pengari mi, ang poong kapatad, ay tiyuking malayong lugal, kaya beyo kaming manalangin, manyawad kin Diyos, sana panuwana na kayo at anang manandaman kay kayo ng ken, nung dating ngaldo, makanyantang miya beyabe pa si bayo, gawa tupad mamintuking brinan ng ngapong Ginoo at makanyang kong mag-impiyersanan ng kikatang kasalpantayanan. Maya payabak po kay kayo. Yang ngini po, yung kikatamong dandaman, yan naman po panahon ng reaksyon. Yan na po panahon ng pamangumpanya. Anya po diri ng keng oras. Ametong kareng kikatanganak, masipag, yung karelang tungkulan mo naman makayukol king burinan ng apong Ginoo. Paninayin tayo po yung kikatamong kapatid Larry Miranda. Yan po yung paninayin tamo. Muna po, ing malagod at masayang kayabakan, makanyan kayang yayabot kaya kayo, muna kitang kaya katamong Diyos, at makanyan mo naman po kaya kayong piyangarami, at kalupa kong kayanakan. Ali po, kaya sabi kong kalupa, kaya ko po, samantalanan kaya po ing kaorasan na binyeda ngay ni, na enak pa po dumakeking temang na balo ko po dakal pang magsalita tungkol king tema ngayon. Ya ko po, kaya po tinalakad ko kini, burid ako pong agkatan king toto king Domingo. Kaya beke po ing kana akong magiging asawa king Domingo, Madam AR. Akin na pong Domingo ka rin niya po akit. Ita mo po, may payabak sana po, akit dako po king Domingo. Kini mo po magawa, kita pong king Maluyos. Nyapin po gewa kay kini, bakanta po malapit kayo, malapit yamo, banta po makanyang tang mikit-tikit, dakal pong salamat. Agkatanda ko po. Salamat po. Ngayon po pasibayo, yung kakatamong dandaman, kanya naman po nga lumang bansa. Kaya po, paninayin tayo. Paring Joel Gomez po yung paninayin tamo. Halayo pa po ata. Po kami padudto dyan po. Pati na yun. Ayan po, pakiramdaman tayo ito rin. Jay, okay? On air na ako? Hi there.
maya payabak po. Kaya kayo nga na kapatid ko kaya ng pong pengari. Long time ago, last ko pong magsalita kayo na niyang year 2006. Kanya pong anniversary. Kapatid ko kaya ng pong pengari. Makakamiss po. Pero long time ago, pauli na po ning ining katamong pamaniwalang pong kasalpantayanan. Anniversary. Lawen niya po kalugudin nga pong Ginoo. Andyang malawat kami. Ing akakitso kami po. King kaya katamong kapulungan. Amimiss ko po malot ng panahon, huling siguro, in Diyos. Kani hanggang malilyari kimbiyata mo at inyang kaburian, purpose, na buringgawan kaya katamo. Siguro po, kaya kayong kapatid ken, ang mga niwala, aking kasalpantayanan. Paniwalan niyo ang pongali, eta na po migulot, kindalan papunta king Kairian Banua. Hanapin po bisa akong dumaki king tema. Andiyan pong binyane pa mo pong kapatid na JJ. Sabi na yung tema tamo, tapang sa gitna ng takot. Kapilan niya wari mitatakutan ng metong tao nung kayabi na nga pong Ginoo. God is with us, who can stand against us. Matakot ka mo nung gawa kang marok. Yan po yung itanamtam mo, hindi tamong isipan. Kapilan man, mitatakutan tamo nung nukurin tamo gagawang kering karokan. O yan po yung makatakot gawan. Ayan na buri nga pong Ginoo, akakit na kaya tamo. Yung gawan tamo maging matapang tamong gawa, karing mayap. Maging matapang tamong talasunod na ni nga pong Ginoo. Beri ko pong ipabalo kaya kayo. Siguro, kimalwa ng panahon. Amalwat aliyo ko po akakit. At niya pong purpose nga pong Ginoo. Pero ikami na mo pong adwang di kabalo nga pong Ginoo. Pota pong miuli na ako mo kaya karin ko po sabi ang personal kaya kayo. King pangay po ken, kapilan niya kaya manatili nga pong Ginoo kaya kayo. Kapilan niya kaya manatili nga pong Ginoo kaya katamo. Yako po, sasabihan ko kaya kayo. Hanggang sasabihan ko ngayon magmula king puso. Baliyo po, nung hanggang gagawan nyo, amanibat king puso, ako po may tatakot. Waling kapilan man po, nung kayabi nga pong Ginoo, yung takot, ilako niya kaya katamo. Kapilan man, paniyatayang yayabi, yung nga pong Ginoo. Papagharian tayo king katamong puso, ang puong isipan, bangit ang takot. Magwagi. Manatili kaya katamo. Kaya paniwalang ko po na ikay pong talasalpantaya at suken ngeni. Balo ko po ating kayong takot na magmintis king sabat
na nikikatamong kapulungan. Balo ko po ating kayong takot na maglid ting metong asabat. Anya at kayo po ken. Uling ating kayong tapang bang ipakit kinga pong Ginoo. Ting metong kayong alagad. Ame pili. Pero bagkus panyatang nengaldo mapili tapa. Kaya po pakalawin nyo ko po nung kilala nyo pa. Lawin nyo ko po itsura po tapumuli ko ken. Sa likod ko po kaya kayo. Adyan kayo nung pong Skype. Bakit na ako mo po kaya kayo. Kaya matutula ko po at masayaya po yung puso ko uling. King oras sa iti. Kaya beda kayong matapang gagawa karing kaburyanin nga pong Ginoo. Salamat po. Ini po yung malatikong mensahe. Bala pong Sabado, kaya biyo ko po yung pamag-aral abiye ng Espiritu. Maya po abak po ang kaya yung kagyan. Yung tama niya pat mayap magmula po ting isip ang popoging puso. Kaya tamo po sa salikot ita. Basta put God in your heart. Kapilan man. Yung takot. Mawala po kaya kayo. Salamat po. Tingarin po ang kapatid. Maya payabak po. Salamat mo naman po. Yang ang giyampong kang paninap, taman inisip na rin nga tsugi nga luwang bansa magsaditala kay ang arapan tamo. Diba po? Pero yung Diyos managod siya, tuturo na yung paralan. Banting ko pa yung tagumpi, kung kaya katang kasalpantayanan mo kanyang tayong tanggapan. Nyapin po, aduan po yung kayong pansin ni kayong ating asawa, anak, kapatid kaya nga luwang bansa, sabihan niyo po ko rin lang magsan may itong lanaman kalupad ay nga takar kaya katamong kapatid. Yan po. Ngayon po, yung dandamantang pasibayo, kami pa mag-aral, yung kaya katamo pong metong kabalikbayan maging mamuntukan na kanita rin kayo nakan. Iba pang resipo yung panayin tamo. Hello, good morning po kaya kayongan. Kamusta na kayo po? Ita pong kaya katang kamera, kaya tayo makairap yan eh. Kanya, dapat kaya tayo magsalita mga kanita, ida ko rin taga Canada. Ay, ting palagi ito. Ay, tayo marap. Kamusta kayo po king lumbansa? Yan eh, yako miras na ako yan eh. Yako naman magsalita yan, yako nga kagitsyon yun. Bayo kaya po pisanin ka na akong malating mensahe. Iabot kaya po yung maya pa nga bakya kayongan. Karing kaya katang pengari, lang sawang gagawa karing tungkulan. King kaya katamong mani muna. Every Sunday, chupugeni. Karing kaya katang choir, karing king lalam. 3 weeks ago po, sabihan na ako ng mamuntukan ka rin kayo nakan. Magsalita mo naman, king Skype. O nang sabi ko kayang makanyan, muli ko muri na ako, agi mo ko rin magsalita, king harap ako, kinamo ako.
Ana pong kanyaman ning lalo na manalbe. Akakita mo po yung ding magsalita kini rin kikatang kapatid. Deta pong 3 beses sa kikatang sesyon na panalben ko lo, YouTube. Ana pong kasantingin kikatang anniversary, palakpakan tala po rin kikatang kaya nakan members. Ikit ko po nung makananong kasanting ang pong itang pami sa San Metong. Ana pong kasanting ang kasanting. Yung pamagbayo. Uling siguro rin kaya nakan, ding mga lagong pong mga santing. At mga sipag, misasan mo itong law. At karing kikatang parents, ila sasawang susuporto. At ako na pakakaban, yung ka na akong message kaya huling 30 minutes niya yung kikatang oras. Huling pong mangwento ko mula kanito, eta mayari, siguro hanggang 2 oras magsalita okay ni. Ita mo po, ayan ako dumagi king kikatang topic ngayon, iwuling dindamta na langan nung nalapong kalino. Ako po, ating kung dita kayo share kaya kayo, wuling kanita pong atsuko pagkini. Every Saturday every Sunday ako mag-absent. Puta pa lang lumawot ko. Putang kay nakamakapag-attend king makanini. Amis mo huling munang-muna. Kaya betala rin kaya katang parents ang pong kapatid, makirandam. Yapin po yung kanyama na nita. Puta pong makalawot ko, huling ka rin alang espiritista ka rin. Alang simbahan. Pero gagawa ko pong paralan. Minsan, mag-attend ko kareng katoliko po, mag-attend ko. Kareng born again, mag-attend ko naman. Pero wala pong kasing yaman yung Kenny. Huling, ita pong minunang magsalita, ikong Carlos. Hindi. Balaan po din dam kayo magsalita itang pari king guy. Pari po ka rin, huling mas magaling ang magsalita. Mas maliwanag yung kayang eksplanasyon. Pilala pang magsalita, itang pangadwa, Rod Gomez. Dindam taya naman. Makanita po Kenny, yung pamiyaliwa. Subukan ko naman yung magirandam kareng miyalo ang religion. Kaya katang ang dating dahan. Kay atang tandaan niya po itang kaya kaming pengari. O tutugi ka kang kuya mo, ano? Ikuya ko itapong kaputol may metong. O tutugi ka kaya, ano? Magirandang pumuha ako. Nakatutugi yan na, kaya tanaka mo, ano? Kaya tatana mo, ano? Wapin na ako, magirandang pumuha ako. Ita po, katunayan, kaya bayo ko po Kenny. Ako kinamani. Ita mo naman po yung kay Kenyaman. Pangadwa ka rin kayo na kan. Encourage na kayo mo. Uling kaya kayong kayo na kan. Nung ating kayong pangarap king balo ko rin kaririyo. Ating tamong pangarap. Kaya kayo tatakot. Isipan tamo na itamo espiritista tamo. No ka rin taman miras, agyuta mo. Yako po kanita, tatakot kong magsalita Kenny. Pero pinilit ko uling pagsabihan ko po ng maputi, uling alwala po salita, tiyapangan ko yung kanako sarili. Uling sabi ko kay sarili ko, espiritista ako. Yapin po yung kanyama na ito. No ka rin taman miras, pag maragol tamang pong itamo, misasan metong tamo, at simula mi bait, at kenita na po mawala biye, king eskwelahan na ng biye, espiritista. Takal pong salamat, makatatlo na ako po may paalam. O sige po, siguro kayo tutuki, akit yun na, yako pong akit yun kitang Skype kita. O sige po, takal salamat.
Maswelo ko po may nagit kaya kayo. Bisasan metong tamo. Salamat po. Yang at di pa pong oras. Siguro lumipat tamo kanina ka rin, babae. Yan po. Tandaran niya po itang sinabi na ng ikatamong kapatid, ninuman ng mipakarine, king lagyo ko harapan da rin da ka na tao, datay nga do, pikarine kaya naman narapan ng igpako. Siguro po kaya katamo, wala naman bisang mipakarine at amongan niya po. Ne? Kasi istungin Diyos ang may makarine kaya katamo, makalunod tamo po, balin tawig mamakarine. Ne po? Ngini po ini, may atong yan namang meging kay nakan kanita, kaya bimiya naman ini, masipag, yung kanyang tungkulan. Paninayin tayo po yung kakatamong kapatid na bibidong ka, yan pong paninayin tamo. Dakal pong salamat. Muna king Diyos, kadwa kaya kayong piyangari ko pong kapatid. Bindam kaya po yung kaya katamong kapatid. Ako mama karini, ana po. Gawang ko sana po piling ko, na pong pepauna na nang ako mama karini, yan. Kaya ako po agawa yung mama karini, ako uling yung Diyos, yung kaya katang kautos. Ang ini po yung kaya katampong topic. Ano kasi? Tapang ang pong takot. Puri na po ng sabihan, yung tepangan gawan tayo, kayang burinan nga pong Ginoo. Tumapang tamo po, kayang burina. Tumakot tamo kitang gawang eusto. Ito po yung balo ko. Kasi po, yung kaya katamong sarili, itong ginawa tamo, kayang burinan ng Diyos, magmana tamo, kayang kayarian babo. Dapat po nung ginawa tamong eusto, naburi ng Diyos, pagmana tamo king sulip. Itam po kasi tao, palagi tamong sasabihan keting sulip, tao tamo mo. Pero hanggang tao tamo po, nung kaya katamong sarili, supilan tala. Masawol niya po ing buri na ning panlaman. Talaga pong ingyato, uling at syuta mo king laman, kaya babilis taong pong mayakwaging king laman. Kasalukuyan pong ini talagang makakaya po yung jablo king yato akakita mo. Hanggang pong dudurot niya, ing parusa akakita mo, miya iliwa, bansa. Talaga pong mayakit. Ditak mo pong pinandit, din papasara yung banal akakitala. Kaya po dagdagan tamo yung takot tamo talaga. Bangka nita, na naman po yung daratang nga pagsubok, karing biya tamo, yatapo tatakot, ulim pong itamo, tintamong sandigan, kingapong Gino. Tamo po yung balo ko, king kaya katamong temayak po biyasang mamasle king ebanghelyo, pero yung experience ko po, king kaya katamong kasalpantayanan, makaniniya. Dagdagan tamo po. Faith tamo king Diyos. Ita po yung panaligan tamo. Na anuman po yung miras sa subok, kaya katamo, yung Diyos diyang kaya betamo. Tandanan niyo po. Tapo magadwa pilibluban. Talagang yung nakatapo po rin nga pong Ginoo. Patse yung Diyos yung pinaligan tamo. Ako po, dakal na pong experience ko, hanggang pong anak ko pa mo po kasi, espiritista na ako eh. Pero pumitag, yung pong pamilya ko talagang espiritistaya, pero pag, kaya pong panatindi, balam ako mo po yung itagan. Pero ako santing na po yung espiritista, tere po buri. Ako po talagang yung espiritista. Ako po sasabihan ng kini kumateo ng masakit, yung magsalita po at subukan aking Diyos. Talaga pong ako. Na ano man po yung mira sa subok, yung biya ko, karakal na pong karakal. Pero, andyan pa po na ang gawan mo, yung Diyos pa mo rin. Kasi po, gangalatak yung kasalpantayanan, may subukan tamo eh. Kaya naman, ano pa po, titana po kayong espiritista. Total, espiritista tamo po, tintamong mabugado. At tintamong manula. Gana-gana nga po, tune nga po kayong katamong kasalpantayanan. O, mama ko tapa.
No ka rin ta pumunta nung makutam. Ne po. Hoy tamo po nga sabi ko sana po pagpasensya nyo nung sinobra labang puri nga manong binigay ko kaya kay ngeni. Boss na nyo na lang po, kayo na pong mamawas. Dakal pong dakala salamat. Kaya kayong pengarin. Salamat po. Kaya ang kapatid. Kaya pong masa inggamak ko. Kaya pauri na lugod na rin Diyos. Kagawan tayong kakatantungkulan. Ini po, may atong yan namang wari ka rin pengarita mo kanita sa biyanda. May atong yan namang nakamati na kanara. Ne po. May atong yan naman pong menong kulan kanita kaya na kang kami. Ne po, pablasang ngini siguro at inaging muring edad. Ne po. Yan na kayo makayurong kanini. Talagang niyapi na. Tuki na kayo siguro ka rin pengarita ka din. Ngini po, may atong yang masipag gagawa ng karelang tungkulan kanita niya nga kaya bemya naman. Ngayon po yung paninayin tamo, yung kaya katamong kapatada, nor, yan po nga paninayin tamo. Nabong po, nabong. Salamat po. Yung kaya katang kapatid, piling niya po yung buntok na, may mesyo niya. May putot niya po. Yang ating pa pong oras, nakalya pa po yung oras. Nino pa kaya ka rin babae? Ini, may itong yan naman kaya nakan kanita ini. Masipag yan naman po ini, napaborin tungkulan. Yung kaya katamong paninayan, yung kaya katamong kapata Josie Makapagal. Paninayan tayo po. O ba po yung titig doon siguro yung buring grasya Hindi po, walimpianti ng koreng menu ng meging kainakan, sino ko biya naman. Ngayon po, yung kaya katamang paninayan na yung kaya katamang kapatada may kapagsawa kayo di ka matsilis Lenny Rivera po yung paninayan tamo. May pa abak po, gagalgal ko pa mo. Masaya po, makanyata ng biyabe-yabe. Nung makanyantala pong gagawin ding banal tang tungkulan. Nanya po yung pasensya na ko po, ako san na po kasi misasan Topic tamo po, yapining tapang sa gitna ng takot, po. Para po ako, basta yung gagawan mo, may bat king puso, hala nakapunta ako. Hala pong alinlangan, basta diretso mo po. Tamo ko, korbe, tanapin. Yan mo po yung parakako. Itamo po, dakal pong salamat. Dakala pa pong magsalita. Salamat po, kaya katamong kapatid. Ngayon po, may itong yan namang maging kainakan kanita. Masipag. Nakala pa totoo, higit naging karelang biye. Hanggang yun sa lukuyan. Ngayon po, paninayan tayo, kaya katamong kapatid Sara Pamintuan. Paninayan tayo po. Yang, salamat po, kaya katamong kapatid. Nino pa kaya? Nakala pa po rin rin Hindi po, kaya bimiya naman kanta po, kaya naman tigdo. Hindi katabong kapatid bet po nung wala nga po bisa, nino na pa kaya hindi nang kanina
Yang pasibaya po, muntata mo, pipinampinan tayo pa yung oras na kalya pa, karining kaya katamong pengari. Amig simula aking kaya katamong kasalpantayanan, banting upayang patutong delanan da. Asyar da kaya katamot, metong yang maging guyab ng tamo para magtibay tamo king kaya katang kasalpantayanan. Ngayon po yung paninayin tamo, yung kaya katamong pengaring Cornelio David. Paninayin tayo po. Yang pasalamat ko po king kay katamong Ginoo. Karing espiritong sa subebe, karing balang pinandit kimbiyetam. Kasi po, itamong talasal pantaya, maniwala king Ginoo. Isto nga lata po nga saksyan, etam makapagtibe. Yung misterios ni nga pong Ginoo talagang makatuki kayang tao. Kasi po yung nga paralanan ko, yung nga pong Ginoo, umeka kayang miyayaliwang lugar. Di ating karen tao, ating masanting kasabi. Miyayaliwa po yung mysterious sa paralanan ko kayang biyeko, kayang pamiyaliwa-liwa akong lugar. Ating talagang karen tao, na kaya may kasali ka ang bagya, mangkahiyanan na tanggang burina Sabiana. Pero po nung sa Sabiana, may po pakiramdaman. Paborin may kokontra ng kokontra. O tapong datangin panahon, nung miyabe-abe ko pa, yan dili na, magbabaya. Kasi po nung iya ko po kasi, may manaliwa akong lugar, miras ko sa Bela. Ay, istorya ko ini, tuki ke, tinikikeng topic na ning kay katamong pisasabihan. Huling aparalanan ko, sinulod ke po king bundok maintong ken damulak. O ba po ken kagulutan ko, pakapinangla, tuki-tukian dako. Pero yung kanakong panlakad, balamo mo, sila kanakong nung nukumuntan dumalan. Salamat po Ginoo ko. Nung alimate na ako kaya niya. Kaya na ako makapagbalik king ka na akong labuad, king sumangid Kapampangan. O yung mysterious na po nga, talagang mo po abot tarkan. Istong yung Ginoo, ang poring espiritong susubebe, nung akanamo ka rin, kaya kang pamisip, malawot ka po kayong kapanganib. At kung na po pakakaban, babalik ko na po yung mesa kaya katamong tatala. Salamat po. Kung kaya katamong pengari, sana may itong lang maging guyab ng tamo, yung dilanandang biye, yung pamagumpisara kung kaya katang kasalpantayanan, may itong lang meging pundasyon na hanggang yan yung oras, kaya biyatala pang gagalo, mamantabe kaya katamo, yung burina ni nga pong Ginoo. Kasi bayo po, ating pangoras, niya po, yung kaya katamo pong kapatid Michael David, ya pong paninayin tamo, yung piyakasukop na pa siya. Baya pong paninayin tamo.
Hello. Aing lugodan pong usawak na puning kikatang ginong Diyos. Yang magari ka rin balang metong kikatamo. At ing pamisasan metong iyang malyaring agawa na ning balang metong kikatamo. Bang dingal dotang bukas. Dating balang nasa tamo king kikatamo pong kasalpantayanan. Ing makanyan na pong malyaring mipatutuan. Ding kikatang balang kasalpantayanan. Basta man po king dakal noring malyaring may kapag-aralan, bisa ko pong dumaking ditak, ne po, bang malyaring lalo yung luntuang pong sumulong. Ing balang metong kikatamo, king kikatang kasalpantayanan, nga na po yung kikatang meging paksa, tapang sa gitna ng takot. Purin sabihan po ning meging paksata mo, huli nga na po yung makasulat, King Job Kapitulo 28, versikulo 28. O ini nga na yung takot king Diyos, iti yaing kabyasnan, at ing pamangawani king dewakan, yaing pamanalastas. Ano patapo buring sabihan nga ning kikatang meging paksa, uling ating tang takot, king kikatang ginong Diyos, menatiliya itang kabyasnan. At kanitapin, itang sinabi na ning kikatang minunang kapatadamig salita, potang atintang kabyasnan, at ay sulod taya ing gayak ng Kristo. Ne po? Kanita, mi katapang tamo, bang malyaring damusakan taya ing dewakan. Bang malyaring ganap talang apamintuan, deng kaburyanan ng kikatang ginong Diyos. Ne po? Wapin kanita atintang tepangan uling kaya betaya ing kikatang ginong Diyos. Ne po? E kuno po pakakaban din ka kung pamagkipagsalita kaya kayo. Pabalasang pota po din pang malyaring makapag-share karing kabes natin oras si balik ko ne po king tinalandakan pong salamat kay Kongan. Salamat po. Yang bakanita po lalo tayo nga akwa diwa ang kikatamong tema. Basta yung gawan tamo at dinamtaking kikatang sarili, maging matapang tamo. King burina ni nga pong gino. Maging patapang tamo, king pagsubok, abibiyera ng Diyos kaya katamo. Mangkanita, may katakot tamo, nunging Diyos, kawaniya kaya katamo, at itao mo kawanita king Diyos, siya po yung pinakutan tamo. Pasipayo po, didinang kaya pang 15 minutes yung kaya katamong kapatad, bating upayang yung magpaliwanag at kaya niyang masyadesi yung kaya katamong tema. Parinahin tayo po yung kaya katamong kapatad aweng. Maya-payabak po. Ating pang 15 minuto na para ay pahayag kayo po kayo yung kakatamong paksa. Salamat po karing kakatamong kapatad na atsuke ng aluang lugar na may kapag-share lang naman po kakatamo na akakit tala kayong screen at itamo naman akakit nakatamo naman kitang TV screen nung maka-online na po. Yung kakatamo pong topic, tapang sa gitna ng takot. Pag-ibaluan tayo po ining tapang, ang po ining takot niya po. Iya ko po proud ko ka rin kakatamong pengari, na ila, nakalupa ka rin anak niya ni, nangayari lang high school niya po. Tinuklula kayong college level. Den kakatamong kong pengari, den mapilan, grade 2 lang mo, ang pong grade 3, grade 4. Pero makanyan man ikit ko yung karelang sigasig ang pontapang na hanggang miras katang mata sagrado atin lapong siga ng loop na magsalita. Na mag-share kitang amano na po ng Diyos. Katunayan po,
Ing kakatamong Ginoong Yesus, tatagalugin ko po na po, nung siya'y pumili ng kanyang mga alagad, karamihan po sa kanyang mga alagad ay hindi po nakapag-aral sa sanlibutan ito, sa mundong ito. Wala po silang pinag-aralan. Pero, nung sila'y lumalakad, kasama ang ating Panginoong Yesus, ang mga taong nakakakilala sa kanila na walang pinag-aralan sila'y nagtataka sa kanilang pangangaral at sa kanilang pagsasalita na merong buong katapangan sa kanilang sarili. Sabi ng mga nakakarinig, sino ba ang mga yan? Hindi pa mga taong walang pinag-aralan? Sino ba sila na nagsasalita, na nagpapahayag sa salita ng Diyos? Ito po. Sabi sa Biblia, may ilang mga apostol na sumusunod kay Kristo na walang pinag-aralan. Pero meron siyang katapangan sa kanyang sarili. Tulad ng sinasabi ng ating mga ibang kapatid na kailangan sa ating pagharap, na kailangan merong buong tapang na ating gagawin sa ating sarili o sa ating pagsasalita o pagpapahayag sa marami. Pakinggan po ninyo ang isang talata dito sa Gawa, Kapitulo 4, versikulo 13. Ganito po ang nakasulat. Nang makita nga nila ang katapangan ni Pedro, at ni Juan, ay pagkatalastas na sila'y mga taong walang pinag-aralan. Napagtalastas nila. Sila'y mga taong walang pinag-aralan at mga mangmang ay nangagtaka sila. At nangapagkilala nila na sila'y nangakasama ni Jesus. Diba? Alam ng mga tao noon, wala silang pinag-aralan. Pero meron silang lakas na loob na magsalita, magpahayag sa salita ng Diyos. Sa totoo po, ang karunungan galing sa itaas ay ipinahayag niya sa mga taong walang pinag-aralan, hindi sa mga taong matatalino at marurunong. Bakit? May pinag-aralan ang tao ngayon. Bakit karamihan hindi nila naunawaan ang salita ng Diyos? Bakit yung isang tao na walang pinag-aralan, pinuspos ng banal na Espiritu, bakit natatalastas nila, nauunawa nila ang salita ng Diyos? Ang karunungan galing sa Diyos, inilihim niya sa mga taong matatalino at marurunong, kundi kanyang ipinahayag sa mga musmos, sa mga sanggol na walang pinag-aralan. Di ba yun po ang totoo na itinuro sa atin ng ating Panginoong Yesus? Yung mga iba nag-aral sa school para matuto lang sa Biblia. Ang kanyang mga alagad hindi pumasok sa eskwelahan para turuan ng mga tao para matuto sa Biblia. Hindi po. Kundi merong isang matalinong nagtuturo sa kanila. Tulad natin, may nagtuturo, hindi tao ang nagtuturo, kundi ang Diyos na ating kinikilala na siya po mismo ang nagtuturo sa atin. Sabi ni Apostol Pablo, ganito ang kanyang sinabi sa Biblia. Pakinggan po ninyo ang Galatia. Ito. Sa Galatia 1:12. Sapagkat hindi ko tinanggap ito sa tao. Sapagkat hindi ko ito tinanggap sa mga tao, ni itinuro man sa akin, kundi aking tinanggap sa pamamagitan ng pahayag ni Yesu Kristo. Nag-aral pa sa eskwelahan? Hindi. Para matutulan sa Biblia. Katulad po natin, tayo ay hindi pumasok sa eskwelahan para turuan tayo kung paano matuto sa Biblia. Hindi po. Kundi ang nagtuturo ang Diyos sa atin, na nagpapahayag. Kaya, ang kanyang karunungan mapapalad
ang mga sanggol dito sa mundong ito na walang pinag-aralan at inabutan sila ng salita ng Diyos. Di ba po? Inabutan sila ng salita ng Diyos. Kaya ang sabi sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 25, ganito po ang nakasulat. Sa 11.25 ng Mateo. 11.25. Nang panahong iyon ay sumagot si Jesus at sinabi, Ako'y nagpapasalamat sa iyo, O Ama, Panginoon ng langit at ng lupa, na iyong inilihim ang mga bagay na ito sa mga pantas at matatalino at ipinahayag mo sa mga sanggol. Oh. Inilihim niya ang kanyang karunungan sa mga matatalino at marurunong, kundi kanyang ipinahayag sa mga sanggol. Ang salitang sanggol sa Biblia, ibig sabihin, walang pinag-aralan ang nakasulat sa Biblia. Di ba? Walang pinag-aralan. Pero magtataka ka, bakit marunong ang walang pinag-aralan? Dahil ang nagtuturo sa atin, hindi tao, kundi ang Diyos mismo ang nagtuturo at nagpapahayag para magkaroon tayo ng lakas na loob at tapang na pagsasalita na sabihin natin ang tunay at katotohanan na walang takot. Yun po ang sinasabi. Kaya si Apostol Pablo at ang kanyang mga kasama, meron silang katapangan sa kanilang pangangaral. Pag meron silang nabalitaan sa kabila, nag-uutos sila ng kanilang mga kasama na pumunta kayo roon. Meron kasing taong pumapasok doon na nagtuturo ng maling aral. Sabi ni Apostol Pablo, pigilan nyo sila sa kanilang pagtuturo sapagkat walang kabuluhan ang kanilang pagtuturo doon. Katulad natin, kailangan po makinig tayo sa katotohanan, hindi po sa alamat. Pag nakinig na tayo at itinoon ang ating kaisipan sa mga salitang alamat, yan po mga bagay na yan ay walang kabuluhan, walang katapusan. Saling sabi. Katunayan ang salitang alamat ay nasusulat sa Biblia. Ibig sabihin ng alamat, katang-isip na tinuturo ng mga ibang tao na walang katotohanan. Nagmumula sa kanilang sarili, hindi nagmumula sa Diyos. Ganito po ang alamat, pakinggan po ninyo. Ang nagsasalita si Apostol Pablo sa unang Timoteo 1.4. Ganito po ang nakasulat. Unang Timoteo 1.4. Pinagbabawal niya po yan. Ni huwag makinig sa mga katha at sa mga kasaysayan ng mga lahi na walang katapusan, na pinanggagalingan ng pagtatalo at hindi ng pagkakatiwalang mula sa Diyos na nasa pananampalataya, ay gayon din ang ipinamamanhik ko ngayon, sabi ni Apostol Pablo. Huwag tayong makinig sa mga katha. Meron po tayong pinapaniwalaan na sugo ng Diyos. Meron po nagtuturo sa atin na isang espiritu. At maliban sa espiritu, meron din nagtuturo na kapwa-tao na nagpapahayag sa salita ng Diyos. Ano ba ang ating hinahanap? Kaya nagtatanong ang marami, totoo ba ang ginagawa ng mga espiritista? Totoo po yan eh. Totoo ba ang kanilang ginagawa? Karamihan na nasa labas ng kapatirang espiritista, hindi po sila naniniwala sa espiritista, hindi sila naniniwala na ang espiritista ay merong medium. Ang tanong nila ay ganito, meron pang medium na nakatala sa Biblia. Wala kang maipapakilala. Totoo ba na nababasa nila si Apostol Santiago, si Apostol Juan, ang kanyang mga propeta, totoo pa na sila ay sinusugo ng Diyos? Noon nga, may katawan laman eh. Sinusugo nila ng Diyos eh. Noon may katawan laman na sila. Propeta sila, apostol sila, sinusugo pa sila ng Diyos.
Ngayon ang tanong, wala sila sa katawan laman, sinusugo pa sila hanggang ngayon? Ano po ang ating isasagot? Wala silang laman ngayon, espiritu sila. Isinusugo pa kaya sila? Sabi ng mga ibang kapatid, wala pang taong umakyat sa langit kahit isa. Sabi sa Biblia. May nakasulat sa Biblia. Basahin ko lang po sa inyo bago ako magtapos na po. Gusto ko lang linawin po sa inyo. Sabi sa San Juan, sa 3:13, ito ang nakasulat. At walang umakyat sa langit, kundi ang nanggaling sa langit. Sa makatwid bagay ang anak ng tao na nasa langit. Wala pang taong umakyat sa langit, maliban sa yung nanggaling sa langit. Sino ang nanggaling sa langit? Si Yesu Kristo. Bago nagkatawan tao, galing sa langit. Nagkatawan tao para bumaba dito sa lupa. At pagbaba niya, pagdating ng takdang panahon, aakyat sa muli sa langit. Ang tanong, meron siyang kasamang tao doon? Ako po, pinaninindigan ko, yung mga ibang sinasabi nilang wala pang taong umakyat sa langit. Sa tagal-tagal ng panahon na po, ang kanyang mga apostol ay naglingkod, pero hindi lahat ay umakyat sa langit. Ang sabi sa Biblia, si Yaring David ay hindi umakyat sa langit. Di ba? Pakinggan po ninyo. Nasa Gawa 2:34. Sa Gawa 2:34. Ganito po ang nakasulat. Sapagkat hindi umakyat si David sa mga langit, datapwat siya rin ang nagsabi, sinabi ng Panginoon sa aking Panginoon, maupo ka sa kanan ko. Di ba? Merong umakyat, merong hindi umakyat. May pagkabuhay na maguli noon. Hindi ba? Yung sinasabi sa Biblia, ang kanyang mga apostol, naririnig po natin sa ating mga talaytayan. Kami ay, kayong Kapampangan, di pa manik kami. Anong ibig sabihin yon? Galing sa itaas, bababa siya. Pagkatapos dito, aakyat na naman. Kung wala pang taong umakyat sa langit, bakit ganon ang kanilang sinasabi na pinapahayag po sa atin? Sa totoo po, ang nangamatay noon, sa loob ng 1,000 taon, ang ating Diyos ay gumawa na ng pagkabuhay maguli. Bago sa mga tao ngayon, na tayo, nasusunod na henerasyon. Pakinggan po ninyo. Bago tayo mangamatay, na po, unahin ko yung Apokalipsis. Ito pong Apokalipsis, ibig sabihin, yung mga nangyari, naganap, nasulat po sa Apokalipsis. Pag nasulat sa Apokalipsis, ibig sabihin, naganap na, nangyari na. Nakita ni Apostol Juan yun eh. Pakinggan po ninyo. Nasa 20, Kapitulo 5, versikulo 5. Ganito ang nakasulat. Ang mga iba sa mga patay ay hindi nangabuhay hanggang sa maganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay na maguli. Meron na pang pagkabuhay maguli. Yung mga nauunang natutulog, mga unang nangamatay. Meron na po eh. Napakalinaw sa Biblia eh. Pakinggan po ninyo. Ang unang bunga ang ating Panginoong Jesucristo. Pagkatapos ang mabuhay maguli, susunod tayo. Di ba? Ganyan po ang kanyang pahayag eh. Ganyan ang kanyang sinasabi eh. 15:23 ng unang Korinto. Pakinggan po ninyo. 15:23 ng unang Korinto. Datapwat, ang bawat isa sa kanyang sariling katayuan, si Kristo ang pangunahing bunga. Pagkatapos ay ang mga kay Kristo sa kanyang pagparito. Anong ibig sabihin ng kanyang pagparito? 4:16 ng Tesalonica. Pakinggan po ninyo. Sapagkat ang Panginoon din ang bababang mula sa langit, na may isang sigaw, may tinig ng arkanghel, at may pakakak ng Diyos,
At ang nangamatay kay Kristo ay unang nangabubuhay na maguli. Diba? Oh. Unang nangamatay sila eh. Yung mga huling nangamatay, hindi nila nakasama. Nandito pa sila eh. Di ba? Pero sila, binuhay na silang maguli eh. Pakinggan po ninyo, nasa 15. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo, ang salita ng Panginoon, na tayong nangabubuhay na nangatitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mga uuna sa anumang paraan ay sa nangatutulog. Nanguna sila nangamatay eh. Matagal ng panahon eh. Pagkatapos, iintay pa tayo. Masyado namang matagal ang panahon na yun. Nasaan ngayon? Kaya meron na pong, yung mga iba, umakyat na sa langit. Pero yung mga ito nga sa panahon natin ngayon, wala pong umakyat. Wala pang umakyat eh. Ang tanong, nasaan po sila? Bago ako magtapos, pakinggan niyo po yung Apokalipsis 6:9. Diba? Sa 6:9, at nang buksan niya ang ikalimang tatak, at nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay. Dahil sa salita ng Diyos at dahil sa patutuong sumaka nila. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas na nagsasabi, hanggang kailan o Panginoon, banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipag-iganti ang aming dugo sa mga nangananahan sa ibabaw ng lupa. At binigyan ang bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal at sa kanila'y sinabi na magpahinga mo ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid na mga papatayin naman gaya nila. Oh. Nasa ilalim ng dambana ang mga nangamatay. Pagkatapos yung mga buhay na nagtitira, mag-iintay ng kaunting panahon, inihintay pa tayo para tayo ang sabay-sabay. Hindi tayo napasabay sa mga apostol niya, ang mga iba. Tayo po ay uli. Yun po ang paliwanag ng Biblia na nakasulat. Kaya huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kaya po, sinasabi ko ito ng buong tapang, na ipahayag po sa inyo para malaman ang tunay na katotohanan sa ating pag-aaral, kapatirang espiritista. Para hindi masabi ng ninuman, ang espiritista ay hindi nangangaral sa Biblia, kundi ang ating sinasabi ay nauukol sa Biblia. Pag po ang nagsasalita o nagpapahayag sino man na wala sa Biblia, hindi po totoo yun, peki yun. Kaya sa Biblia, isa lang po ang arkanghel. Walang maraming arkanghel, wala nang kasunod. Isa lang ang arkanghel, si Miguel lang ang arkanghel. Ibig sabihin ng arkanghel, pinuno ng mga anghel. Yun po, tandaan po natin yan, nakasulat sa Biblia. Pasibayo po, dakal pong salamat, na sana may buklatla po rin kaya katamong kaisipan. Pasibayo po, maya payabak kaya kongan, babalik ko ning miyasa kaya ning kaya katamong kapatid. Yang miras niya po yung oras. Kaya pong tutukin Domingo yung magiging speaker tamo. Yung kaya katamong pa tema, pagpatawad sa oras ng hatol. Na po, yung kaya katamong pong speaker, Angel Tria, ang po po'y Carlos Miranda. Riyan pong kaya katamong pisahop-sahop, 3,134 la po. Yan po, gali at anin kaya katamong ipnos.
Diyos sa mayupaya, dakal pong dakala salamat kay batnaning kekeng pamagaral. Ginon Diyos, biglat mula ring balang pusumi ang pong kaisipan king pamakirandam. Tulutan mo sanang mirapoklaring sa blang katuruan, apaibat keko. Sana po iking anak mong tetakan king kasalpantayanan, ing manatili, imbalang ke kaming tibayan karing kekeng pamanyapat karing burimo. Ginoo karing balang pusumi, sana ganap me pong itatap. Ing kabiasnan ban kanita Diyos ko, karing balang takbang mi, karing balang tungkulan na binye mo ke kami, nge kaya malyaring tumikal kapilan man. Nune ginon Diyos ipaslag me po, itang salang alangangga, karing balang biyemi ban kanita Diyos ko, ring balang panggalomi, maging matulid laking kekang panlalawi. Ikpaore ni po ring sa blakong pengari ang pong kapatad, ang magingat siyo karing balang kuburong toknangan. Ipanalangin ko lanong no karin Diyos ko, meging mayapla pong binike kami. Sana Diyos ko, panyatang ning panawuni kem anak mo, maging mayap kem biniban karing daratang generasyon, karing kekeng pamilya, makanyan mo naman at kanita Diyos ko, ing makanyan dakang siwa ng pong patulan karing burimo. Igpambanali kaya pong anak mong tetakan, ikami na sana Diyos ko, ring tanaman at tinubo king lele na ning agos ning danum, ban kanita Diyos ko, king kaneldo ang pong kauran, inge kaya kumawa, nune bagkus Diyos ko, manatili tang tibayan mi ang pong matibe kasalpantayanan, karing balang dapat mi power ni po, ring ke kaming kapatadamanan daman kilobnaning ampunan. Ipakisabi kong mayap, Diyos ko, igong me puing ke kang gamat, hapisan mula karing balang pisikang laman, Diyos ko, at patawaran mula nung mikulangan laman, ingabatyo mong pamagkulang karelaik pa, ngini pong ela paganap ding balang sarili mit dapat. Nune ginon Diyos, sana ganap mo nung pinuwanban kanita, nyeke na kaya magkamali ang timurinig pa, ipanalangin ko la, ring kapatad ming matsuking mga laut talugal, waman po ikpaing makalawot la karing balang paniman-man mi, dapat kingulinaning lugudang pong kabyasnan, apaibat keka, maging kayabe mila karing balang sabat apaman nyambami. Diyos ko, ipanalangin ko la, kaulan mula karing kekang mayupayang gamat, ela sana malyaring tanggap king nanumang kaparusana ng yato, nune ginon Diyos, panuanan mula, may kulang kapayapan ng bitbitan de, sana itang tula panyatang ning panahon, potang muli latang nabang tanggapan de karing balang biyara ang pong pamilya. Igpangin ng mikakawani na kami, king kekeng pamagaral, sana Diyos ko, bendesyonan mo kay nga nino man po yung ating bitbit a problema, pagsubok ko kapanandaman, karing balang pisikang ming laman, lalong-lalo na karing pengari mi, apisan mo kayangan pong lihim ban kanita tanggap ke pong kapasnawan, karing balang bemi o ini po yung kekeng yatong karinan, Ginoo makadalamat po yung pali na ning Aldo, sana Diyos ko kaya malyaring mo niya mapinsala king nanumang bagay, adurugang nga sakit na ning yato nune, datang sanang mayan, king uli na anding ke kang lugot ke kamingan po, salamat po, ilaring makuyad ming panalangin, tanggapan mula, at ketang lihim, tanggapan mila naman ing kekang pamipal, magaring lugod mo maniba ngini hanggang wakas. Iyan nasa po ikpa, maya pa oras po. Kaya kongan.